Welcome to my channel. Enjoy watching. Guys, ako sa school namin. Ito yung first and alumni. Punta po muna. Noy, Noy. Okay na. Okay na po. Okay na. Dire-diretso na po. Pause muna, pause. Okay. Sige. Okay. Masunod na lang. Mabidyo lang muna ako. Elementary sa good niya, di yung manggiraray. Filming solo. Okay na. Tala, pause muna. Okay. Ayo. Ay. Ako lugod mayo. Sabi sa inyo mag-picture ka kaya. Ako mo yung balloon. Okay. Tapos.
Alauna na talaga. Sabi araw mo ito di Bilyas Tower. Nanti pulo ulit ako. Hindi lang ko nakita. Pagi basta grupa ng pinagulaya. Oy, rapat ang palo mo. Nag-ano na sila test, nagpapasin. Salamat. Magkasing lugar. Nakano roaming rin ko. Nahiling ko to. Paano mag-musik? Ang na. Ah, parang crispy. Parang crispy. Turbo crispy. Oy, sorry ka muna. Manisip ko kang iring na ba? Narito, dyan pala. Ako duman, araw mo naman sino kang iring sa makanan kami duman, kung kalawa. Pagkaroon ba siya sa bato? Minsan, nag-video kami sa Erika, sa tamang tao dahil Nasa tamang tao. Ready no duman. Ako yan. Nagkuhan pa rin water burn. Ako niya sa kuya. Sulog ka duman, tapos ako yun. Duman! Ayan. Magguba ka muna. Magpra ka muna. Ay, mabaka eh. Si Muslim magpalagi. Susaldok na bali sa sabahan. Sa tungkat nga. Oh. Puro na pinto.
Tanumbakan. Bibi. Nakaarga ka ng motor. Ano na yung tali? Okay, I would like to acknowledge the presence of one of the pioneer teacher of Mangayawan National High School, Sir Ramir Acabado. Thank you so much for Kuha tayong juice sa likod. Hindi na agad ako so. Dahil ko kinispetan ng ulang ko sarang iwan pa niya. Di man niya ko tigilian tadi ko. Buhat ka na dyan. Go!
tukso.